Guys, sa resort ni Idol TikTok. Yan. Yan yung mga alaga ni Idol. Ang ganda dito, guys. Nakapasok din kami sa resort ni Idol. Liam. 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 Dapat ang nasa stroller ba ko si Kate? Yan mo na. Ay, sige. Si baby. Ang ganda ng resort ni Idol. Oo. Magtimbak kita dyan. Ano mo na. Ilak mo. Tapos iyan mo. Ay. Ilak mo. Dami purong... Wala si Idol eh. Makakain kayo tayong tilapia. Ang dami isla yan. Makakain kayo tayong tilapia. Wala si Idol. Grabe ka man, tila. Yan ang pinunta ko dito, tilapia. Ganda ng resort ni Idol. May mga mangga pa pala dito. Wala si Idol ngayon, kuya? Andito si Ma'am Lot? Andito si Ma'am Lot? Wala rin. Santa Catalina, Idol. San Luis. Ito, dito yung tatabayan nila Idol, oh. Dito kumakain sila Idol, oh. Dito kumakain sila Idol pag nagbablog. Oo, dyan sila kumakain. Di ba dito sila kumakain? Sila Wally. Oh, ito yung kubo-kubo nila, yung tilapyaan. Picture tayo dito. Ay, dyan? Ito yung may birthday. Birthday girl! Hello! Dala kaming cake. Dito yung tabahay nila Idol. Ayan o, yan yung kubo nila Idol o. Diyan nagbablog sila Jose. Ayan, Idol. Romeo, katakutan. Yan si Idol. Video mo nga ako man, video mo nga ako. Dito kay Idol. Video mo ako. Si Idol. Dito sila tumatambay. Maganda dyan mag-picture, oh. Video mo ako dito. Daming tao. Daming tao. Hanap tayong pesto. Magaling din na mag-picture na yun. Doon tayo sa kabila. Punta, ikutin muna natin. May gym din dito sa Idol, oh. Pwede rin pala mag-gym dito, oh. Tara la, dito tayo na. Dito tayo! Baka mahulog si Liam dyan, ha. Ang ganda ng resort ni Idol. Daming tao. Ito yung mga alaga ni Idol, oh. Mga ibon. Ito yung pool. Wala ba si Ma'am Lot? Wala pa. Wala pa. Nahanap ka may-ari guys, eh. Wala pa eh. Ito yung pool ni Idol, oh. Pwede kayo maligo dito. Daming tao guys. Open kasi dito, libre lang eh. Yan, Idol. Ganda dito kaya, no? Problema natin, paano tayo kakain ng tilapia? Wala si Idol. Talaga ito. Pasyalan lang talaga. Kaya ganda dito guys. Lawak din pala nito eh, no? Hanggang dun pa, oh. Mura kasi lupa dito. Oo. Pero nababaha kasi dito kaya ginagawa mga fish pond, tumarunong. Oo.
Paano tayo kakain ng tilapia nito? Wala si Idol. Ay, maganda ako. Ganda ng mga ano ni Idol, alaga, no? Daming tao, guys. Puno.